So, good evening. My topic is all about Article 1252 to 1255. So, bago tayo magsimula ay meron tayong apat na tinatawag na special forms of payment. So, number 1 is the application of payments. Number 2, the cession in payments. Number 3, the Dacion in payment, which is already tackled in Article 1245. And the number 4, tender of payment and consignation. So, subsection number 1, application of payments. It is Article 1252 to 1254. So, Article 1252, he who has a various debts of the same kind in favor of one and the same creditor may declare at the time of making the payment to which of them the same must be applied, unless the parties so stipulate or when the application of payment is made by the party for whose benefit the term has been constituted, application shall not be made as to debts which are not yet due. So, ang isang tao na may isa o higit pang pagkakautang sa iisang tao na kanyang inutangan ay may karapatan na maglaan sa kung saan niya maaaring italaga ang kanyang kabayaran sa alinman sa kanyang nais. Subalit hindi maaaring pagdaanan ng kabayaran ni debtor ang utang na hindi pa umaabot sa takdang panahon. If the debtor accepts from a creditor a receipt in which an application of the payment is made, the former cannot complain of the same, unless there is a cause for invalidating the contract. So, kung ang isang tao o si debtor ay hindi naglaan sa kung saan niya itatalaga ang kanyang kabayaran, so ang taong nagpapautang naman o si creditor ang maaring magtalaga ng kanyang bayad sa alinman sa kanyang naisin. Subalit, ito ay dapat alam o may permiso ni debtor kung saan man ito nailaan ang kanyang naging kabayaran, at kapag si debtor ay hindi pumayag, walang magaganap na aplikasyon ng kanyang bayad sa mga utang nito. So, what is application of payments? So, application of payment is a designation of the debt to which should be applied the payment made by the debtor who has a various debts of the same kind in the favor of one and the same creditor. So, ang application of payment ay maaaring lamang may sigawa sa pagitan ng isang creditor at debtor. Kung si debtor ay may dalawa o higit pang utang dapat bayaran na siyang lagpas sa takdang panahon, at si debtor ay hindi sapat ang kanyang magiging kabayaran para masakop lahat ng kanyang pagkakautang. Requisites of application of payments. There must be one debtor and one creditor. There must be two or more debts. The debt must be the same kind. The debts to which payment made by the debtor has been applied must be due, and payment made must not be sufficient to cover all the debts. Example, BOC as follows. The first is 1 million pesos, in the second time 2 million pesos, and the third time is 3 million pesos, and then D will pay 5 million pesos on due September 17. Kung si D ay magbabayad lamang ng halagang 5 million na siyang hindi sapat upang mapunan lahat ng kailangan niyang bayaran, then si D ay maaaring gamitin ang kanyang karapatan na maglaan kung saan niya maaaring italaga ang kanyang kabayaran sa tatlo. Kung ito ba ay sa 1 million, 2 million o maaaring sa 3 million pesos. Rules on application of payments. They are as follows. The debtor has the first choice. He must indicate at the time of making the payment and not afterwards which particular debt is being paid. If in making use of his right, the debtor applied the payment to a debt, he cannot later claim that it should be applied to another debt. So, sinasabi rito na si debtor ay dapat naglalaan agad ang mas maaga sa kung saan ibabawas o ilalaan ang kanyang ibabayad sa mga nakalinyang pagkakautang. Dahil hindi na ito maaaring bawiin ni debtor kung siya ay huli nang nagsabi kung saan dapat ibawas ang kanyang ibabayad. So, the right to make application once exercised is irrevocable unless the creditor consents to the change. So, maaari lamang na baguhin ang alinmang nagawa na ito man ay tama o mali kung ang dalawang partido ay sumang-ayon dito. If the debtor does not apply payment, the creditor has the statutory right to make the designation by specifying in the receipt which debt is being paid. So, sasabi dito na kung si debtor naman ay hindi nagbigay o naglaan na gamitin ang kanyang karapatan sa
So kung saan itatalaga ang kanyang kabayaran sa pagkakautang, si creditor ay magkakaroon ng kamalayan na gamitin ang pagkakataon na ito upang magtalaga sa kung saan ilalaan ang kabayaran ng nangutang. So the creditor has not also made the application, or if the application is not valid, the debt which is most onerous to the debtor among those due shall be deemed to have been satisfied. So, sinasabi dito na kapag ang dalawang panig na hindi nakapaglaan ng isang kabayaran, so ang kabayaran ni debtor ay mananatiling walang aplikasyon sa anumang mga nakalinyang utang hanggang ang korte o maaaring ang batas ay nagpasya sa kung saan man ito ilalaan. If neither party has exercised its option and there is a disagreement as to debts to which payment must be applied, the court will apply the payment according to the justice and equity of the case, taking into consideration all its circumstances. So kung ang dalawang partido ay may hindi pagkakaunawaan sa pagtatalaga ng pagbabayad ni debtor, so ang korte ay magbibigay ng patas na hatol upang masiguro na maging maayos ang hidwaan sa pagitan ng partido. So, if debts due are of the same nature and burden, the payment shall be applied to all of them proportionately. So, kung ang pagkakautang ay umabot na sa dinakdang oras, so ang ibabayad ni debtor ay maaari nang ilaan sa lahat sa pamamagitan ng pagkahati-hati nito. And that will be the end of the Article 1254. So let us now proceed to the Article 1253. If the debt produces interest, payment of the principal shall not be deemed to have been made until the interest have been covered. So sinasabi naman dito na kapag ang isang pagkakautang ay may kaakibat na tubo, dapat ito ay unahing mabayaran bago ang mga nasabing presyo ng kanyang hinaram o yung principal mula kay creditor. So, interest earned, paid ahead of principal. The rule laid down in the article is mandatory. Hence, the debtor cannot choose to credit his payment to the principal before the interest is paid. The payment must be applied first to the interest, and whatever balance is left must be credited to the principal. The creditor can refuse an application if the debtor made contrary to the provision of Article 1253. So, sinasabi rin dito na ang pagpapauna na babayaran ng nasabing tubo ay isang alinsunod sa batas. So, ang mangutang o si debtor ay hindi maaaring magdaan ng kanyang kabayaran na unahin ang nasabing presyo ng kanyang hinaram o yung principal mula kay creditor. Dahil ito ay isang karapatan ni creditor na nakasulat sa kontrata na parehong sinang-ayunan ng magkabilang partido. Subalit kung sakaling hindi ito maisagawa, ay maaaring tumanggi si creditor sa usapang ito. So the rule is subject, however, to any agreement between the parties or to waiver by the creditor. In this sense, Article 1253 is merely directory. So in contract involving installment payment with interest chargeable against the remaining balance of the obligation, it is the duty of the creditor to inform the debtor of the amount of interest that falls due and that he is applying the installment payments to cover said interest. So, sinasabi naman dito na ang mga interest na hindi pa nababayaran mula sa pagkakautang ni debtor ay isang tungkulin ni creditor na ipaalam kay debtor na ang kanyang mga ibinabayad ay inilalaan muna sa mga nasabing interest at kung ito ba ay napupunan na ng kanyang pagkakabayad. It has been held that a party to a contract who unqualifiedly and unconditionally accepts the settlement of his claim for damages without reservation as to interest or any other further claim from the other party stopped from claiming interest thereafter. But a creditor who accepts payment from a surety of the amount of the bond does not thereby waive his right to recover from the debtor the interest due on said amount. So, sinasabi naman dito na kung si debtor ay walang katiyakan na mabayaran ang nasabing interest,
At kung si creditor ay pumayag sa kondisyong ito, ito ay maaaring italaga muna ang kabayaran mula sa presyong hiniram o principal, at pagkatapos nito ay maaari ng bayaran ni debtor kay creditor na makuha ang karapatan na makuha ang tubo o yung interest mula kay debtor. And that will be the end of the Article 1253. So, let's proceed to the Article 1254. When the payment cannot be applied in accordance with the preceding rules, or if application cannot be inferred from other circumstances, the debt, which is most onerous to the debtor, among those due, shall be deemed to have been satisfied. So, sinasabi rin dito na kapag ang dalawang panig na ang hindi nakapagtalaga kung saan ilalaan ang isang kabayaran ni debtor, ang nakuhang kabayaran ay maaaring ilaan sa may pinakamalaking halagang hetaram o sa may pinakamabigat na interes. At sinasabi rin dito na ang naging kabayaran ni debtor ay ilalaan sa lahat ng kanyang nakalinyang halagang hetaram sa pamamagitan ng pagkahati-hati nito. So, halimbawa, kung si D ay nanghiram kay C ng 1,200,000 pesos at sa ikalawang pagkakataon ay nanghiram ulit ito ng halagang 600,000 pesos at sa paglipas ng panahon na si D ay magbabayad lamang ng halagang 300,000 pesos na siyang hindi sapat para mabayaran ang lahat ng kanyang hiniram kay C. So, ang kabayaran na ito ay hahatiin sa pamamagitan ng 2:1 ratio. So, ibig sabihin, maaaring ang halagang 200,000 pesos ay mula sa 300,000 pesos na binayad ni D kay C ay ilalaan sa may pinakamalaking halagang hiniram ni D na 1,200,000 pesos at ang natitirang 100,000 pesos ay ilalaan sa 600,000 pesos na utang kay C. So, application of payment to more onerous debts. In case the application of payment has been made by the debtor and the creditor, then the payment shall be applied to the most onerous debt, and if the debts are of the same nature and burden, to all of them proportionately. So, sinasabi dito na kapag si debtor at creditor ay hindi naglaan kung saan itatalaga ang bayad ni debtor, so ang naging kabayaran ay maaaring ilaan sa may pinakamalaking halagang hiniram ni debtor. A debt is more onerous than another when it's more burdensome to the debtor. No fixed rule can be laid down in determining which debt is more onerous to the debtor, since the condition of being more burdensome is a question of relative appreciation. So, what is onerous debt? So, ang ibig sabihin ng onerous debt ay sa kung saan ang may pinakamabigat na halagang dapat bayaran o may pinakamalaking interest o tubo ay siyang dapat unahing mabayaran kung ang parehong partido ay hindi naglaan sa kung saan itatalaga ang naging kabayaran nito. So, the Supreme Court, however, in various decisions, has given some rules which can be followed or used as a guide to determine whether one debt is more onerous or more burdensome than another. So, first, the interest-bearing debt is more onerous than a non-interest-bearing debt, even if the latter is an older one. So, sinasabi naman dito na dapat ay unang mapunuan ng kabayaran ang utang na may kasamang interest o tubo kaysa sa utang na walang kakibat na interest. Next, a debt as a sole debtor is more onerous than as a solidary debtor. So, sinasabi dito na ang isang tao na may utang ay may mas mabigat na obligasyon kaysa sa dalawa o higit pang mga tao na nagbabayad sa iisang nagpapautang. So, all things being equal, older debts are more onerous. So, ang paghahati-hati ng kabayaran ay kinakailangan na unahing mapupunuan ang mas naunang hiniram ng nangutang bago ang mga natitirang utang. Debts secured by a mortgage or by pledge are more onerous than unsecured debts.
So, kinakailangan din na ang isang pagkakautang na walang kasiguraduhang kabayaran ay dapat mapunuan ng alternatibong pambayad sa nagpapautang katulad ng iba't ibang klaseng pagmamay-ari nito. Halimbawa, ang kotse, mga alahas, o kahit anumang ari-arian ni debtor. So, if two interest-bearing debts, the one with the higher rate is more onerous. So, sinasabi dito na kung sakaling may dalawa o marami pang utang na may kasamang interest o kakibat na interest, ang mas may pinakamalaking halaga na interest ang dapat unang mabayaran. And last, an obligation with a penalty clause is more burdensome than one without penalty clause. So, kung ang isang pagkakautang ay may kakibat na kaparusahan, dapat ito ay unahing mabayaran ng isang nangutang. So, where debts are subject to different burdens. Suppose the debts are subject to different burdens, like one debt is secured by a mortgage and the other with a penalty clause, that it cannot be definitely determined which debt is most onerous to the debtor. So, question, to what debt should the payment be applied? The answer is to all of them proportionately. So, kung ang isa sa mga utang ay may kakibat na kaparusahan at ang isa naman na pagkakautang ay may kakibat din na alternatibong kabayaran sa pamamagitan ng pagbibigay ng isa sa pagmamay-ari ni debtor, ang magiging kabayaran na manghiram ay ilalaan pareho sa mga ito sa paraan ng patas na pagkahati. And that will be the end of the Article 1254. So, let's proceed to the subsection number 2, Payment in Cession. So, Article 1255 says, the debtor may cede or assign his property to his creditors in payment of his debts. This cession, unless there is stipulation to the contrary, shall only release the debtor from responsibility for the net proceeds of the thing assigned. The agreements, which on the effect of the cession there are made between the debtor and his creditors, shall be governed by special law. So, ang artikulo na ito ay binuo sa ilalim ng isang batas na siyang kumikilala na si debtor ay maaaring magtalaga ng kanyang mga pagmamay-ari sa lahat ng mga pinagkakautangan upang mabayaran ang mga pagkakautang nito. So, makakalaya lamang si debtor sa kanyang tungkulin kung ang lahat ng pagkakautang nito ay nabayaran na. So, what is payment by cession? So, payment by cession is another special form of payment. It is the assignment or abandonment of all the properties of the debtor for the benefit of his creditors, in order that the latter may sell the same and apply the proceeds thereof to the satisfaction of their credits. So, sinasabi din dito na kapag si debtor ay wala ng kakayahan o maaaring may problema na mapunan ang pagkakautang nito, so, ang lahat ng pagmamay-ari ni debtor ay maaaring maging isa ng kabayaran upang mapunan ang lahat ng pagkakautang nito sa iba't ibang pinagkakautangan. At ang mga nagpapautang nito o yung mga creditors ay maaari na nilang maibenta ang mga ari-arian ni debtor sa halagang kailangang mabayaran nito. At kapag na ang lahat ng nasabing pagmamay-ari nito ay naibenta na, so ang halagang makukuha rito ay mapupunta sa lahat ng interes at halagang hinaram na siyang hindi pa nababayaran. Requisites of payment by cession. Number 1, there must be 2 or more creditors. The debtor must be partially insolvent. The assignment must be involve all the properties of the debtor, and the cession must be accepted by the creditors. So, in cession and payments ay kinakailangan naman na si debtor ay magbabayad sa dalawa o higit pang mga creditor. At kapag itong si debtor ay wala ng kakayahan na mabayaran ang mga utang nito, at bukod tanging paraan na lamang ay ang pagbigay ng permiso sa mga nagpapautang na may ibenta ang kanyang lahat ng ari-arian. Subalit ito lamang ay mangyayari kung ang mga creditors o yung mga nagpapautang ay pumayag sa ganitong paraan ng pagbabayad upang mapunuan ang lahat ng utang nito.
So, effect of payment by cession. In Article 1255 refers to contractual assignment. The assignment of property under Article 1255 refers to voluntary or contractual assignment which requires the consent of all the creditors as distinguished from legal or judicial assignment which is governed by the insolvency law. It merely involves a change of the object of the obligation by agreement by the parties and at the same time fulfilling the same voluntarily. So, kinakailangan din na mula sa mga nagpapautang ay mahalaga na kung sila ba ay pumapayag sa kondisyong ito upang mabayaran ang mga halagang hiniram ni debtor. Ito ay importante na ang parehong partido ay pumapayag o sumasang-ayon at hindi sa pilitan ang ganitong paraan ng pagbabayad na siyang nakasaad sa batas. So, what is the insolvency law? So, the word insolvency means is a state of financial distress in which a business or person is unable to pay their bills. It can lead to insolvency proceedings, in which legal actions will be taken against the insolvent person or entity, and assets may be liquidated to pay off on outstanding debts. So, ang insolvency ay may kaibahan sa bankruptcy. Dahil ang insolvency ay isang sitwasyon na ang taong may obligasyon ay nagkakaroon ng pagkakabahala na maaaring may kakulangan na mapunuan ang nasabing obligasyon ng buo. Kaya't ang mga ari-arian na lamang nito ang ipinangpapalit bilang alternatibong kabayaran. So, Dacion in payment and cession distinguish. Dacion in payment or Dacion and pago is a special form of payment whereby another thing is alienated by the debtor to the creditor who accepts it as equivalent to the payment of an existing debt in money. There is no Dacion if the transfer of property is by the way of security only and not by the way of satisfying the debt. So, sinasabi dito na ang Dacion in payment ay isa rin sa mga alternatibong paraan para mabayaran ang halagang kailangang mabayaran ni debtor sa pamamagitan ng pagbigay ng permiso sa pagkuha o yung pagbigay ng isang pagmamayari para sa kabayaran kay creditor. So, halimbawa, yung titulo ng lupa o maaaring yung titulo ng kotse. So, what is the differences between Dacion in payment and cession in payment? So, in Dacion, there is usually only one creditor, while in cession, there are several creditors. So, Dacion does not presuppose the insolvency of the debtor or a situation of financial difficulties, while in cession, the debtor is insolvent at the time of assignment. So, ang Dacion in payment ay hindi na kailangan na may pagkakabahala ang isang debtor o maaaring problema sa halaga ng pambayad sa kanyang pagkakautang. So, Dacion does not involve all the property of the debtor, while cession extends to all the property of the debtor subject to execution. So, ang Dacion in payment ay hindi rin nangangailangan na maglaan ng maraming ari-arian para sa kabayaran ng pagkakautang. So, in Dacion, the creditor becomes the owner of the thing given by the debtor, while in cession, the creditors only acquire the right, sell thing, and apply the proceeds to their credits pro rata. So, sinasabi dito na ang isang creditor ay nagiging panibagong may-ari lamang ng isang dating pagmamayari ni debtor. Subalit sa cession in payment, ay nabibigyan ng karapatan na maibenta ang lahat ng maaaring pagmamayari ni debtor hanggang sa mapunuan ang lahat ng pagkakautang nito. So, Dacion is really an act of innovation, while in cession is not an act of innovation, but both are substitute forms of payment or performance. They are governed by the law on sales. So, at sa huli, ang Dacion in payment at cession in payment ay maaaring maging isang alternatibo kapag si debtor ay maaaring walang kakayahan o may problema na mabayaran ang hiniram mula kay creditor. And that will be all. And thank you.